Gawa ko ngayon is pinapako itong bumili kami ng yung bago siya, mas maliit, hindi siya bulky, tapos nakahati-hati na siya, Hello guys, good morning. Today is hello guys. Today is July. Bakit hindi ako makamove on sa July? Today is August. Teka lang ha. August 9, 2018, Thursday. So si Hagrid, yung ano pa rin yung tonsils niya. Kaya hirap siyang kumain. Ayaw naman yung kumain ng lugaw. Kaya mamaya siguro magpapa-check up kami kung hindi pa talaga mawala yung ano niya dito. Parang nagasgas ata, hindi ko alam. And ang ginagawa ko ngayon, nakapaghugas ako ng plato pero hindi pa tapos. Pa kumain. Patapos. Ang gawa ko ngayon is pinapako itong bumili kami ng yung bago sa Magnolia na parang yung sa advertise na parang tinimplahan na. Ayun, parang siyang tinimplahan. Pero hinati-hati ko lang. Kasi parang ano to nag-sale si Papa kasi bumili nito. Nag-sale ata siya kasi parang malapit na siyang mag-expire. May expiration date ata ito. So, ayun. So, kaya ayoko ng mga ganito, guys. Kaya hinahati-hati ko siyang ganyan. Kasi, dumi naman ito. Hinahati-hati ko siyang ganyan kasi kaya ang ginagawa ko guys, talagang ever since ganito naman yung ginagawa ko, yung pinapaano ko yung aking mga labahin sa likod. Nababother ako, teka lang. Ito yung, kaya ginaganito ko siya, kasi pag mga ganito, yung may mga Tupperware, mga ganyan, or balloon, mga ganito, ano kasi siya, bulky. So, syempre, limited lang yung space ng freezer. Tapos, kasi hindi naman malakihan yung freezer natin. At saka may laman pa na stocks, yung mga longganisa, mga ganon. Even before, nung hindi pa kami nagtitinda ng mga frozen goods, talagang ginaganito ko na siya. Kasi mas, kasi siya, mas maliit, hindi siya bulky. Tapos, nakahati-hati na siya, hati-hati na kasi, ito, pang yung mga medyo tatlo lang mga maliliit na size. Ito yung mga panggisa na i-ano ko sa mga sotanghon, bihon, ganun. Sa yan sa gabi kasi okay lang konting konting ilalagay. Pero sa umaga, syempre dahil nagbabaon kami or si Papa, so medyo marami yung mga panggisa na ilalagay ko like sa mga patatas, ganun. Kasi sa gabi, alam niyo naman, nagsusutanghon lang kami, bihon, tapos bread. So, okay lang, konti lang yung ilalagay na So, nakagawa ko ng 4. Tapos, mo siya sa, freezer. Napaka, tingnan. Tapos, hindi pa siya nakahiwa-hiwalay, diba? So, kailangan hiwalay-hiwalay nyo talaga yung panggisa sa bihon, sa mga ganon. Ipapadefrost mo siya sa gabi. Sa gabi mo siya kukunin. Pag papadefrost mo na, na lang, ipababa mo na lang yung isa. Kasi pag, masisira kasi yung, guys, pag, like for example, ilalagay mo lahat dito sa lagayan, yung lahat ng manok, lahat ng, nakaseparate nga siya, yung manok is that, pero pag kinuha mo siya at i-defrost, syempre, madidefrost lahat, tapos hindi mo lahat lulutuin yon. So, malaking tendency na masisira yung meat or parang makakontaminate yung meat. So, mas maganda pag bili mo dun sa grocery or kung saan ka man bibili, ihati-hatiin mo na siya diretso sa cellophane. Any plastic bags na pwedeng mong magamit. Kasi yung Tupperware lang talaga, guys. You can use this one, yung mga ganito. Kaya ito yung binibili ko. Though medyo pricey siya compared doon sa mga plastic cellophane na itatapon mo lang diretso. Sayang din kasi, diba? Itatapon mo lang yung cellophane, yung plastic. Pasensya na. Pero kung sa sipon ko, ito kasi mga reusable bags, reusable bags, mga ziplock bags is, nire-recycle ko to. So, hinuhugasan ko, after kong gamitin, sinasabunan ko, hinugasan, tapos, parang nilalabhan ko lang, tapos hinahang ko sa labas, para talagang madry siya. Sa iisang lagayan lang talaga. Kasi it's either makakontaminate, tapos masisira yung
ito-thawed mo, tapos i-freeze mo na naman, diba? So, maganda yung nakaano na lahat. So, kaya ito, i-freeze ko na ito. I-freeze ko na para hindi siya masira. So, ganyan yung ginagawa ko, guys. Ano ko to. Sa gabi pa lang, like, freeze na siya. So, pagka bukas, like, bukas, iuulamin na namin to. Yung nasa meal plan ko is gusto namin yung mga lalagyan ng panggisa. Ibababa ko na to sa chiller ng aming ref. Dito sa baba. Tapos, kusa na yung mag-defrost. Kusa na siya magdi-defrost. Tapos, yun. Pagka kinaumagaan, hindi mo na kailangan magpa-thawed ng, diretso mo na lang siyang yan. Pero, pwede ding ikakat nyo na siyang maliliit. Kagaya nung mga old videos ko na kinakat ko na siyang maliliit. Ngayon lang, hindi ko siya kinat. Ganyan lang siya. Kasi konting-konti lang talaga yung ano. So, yan. So, ayun, ipakita yung freezer namin kasi sobrang kalat. Sobrang madumi pa siya. Kasi syempre yung mga stocks pag wala na yung stocks, saka pa yan pinupunasan. Pero hanggang may stocks pa, hindi pa rin punasan kasi padi-defrost yung freeze namin ng mga ano. So, ayun. 1:11. God said, let the Let the land produce plants and trees. Genesis 1:16. God said, God made great God made great